Ito ah. Yung isang live ko. Wala talaga mga buong ayuda. Kay yung di ulan. Tuloy akong pang-ayuda kay nilay ko yung ayan nida.
Hindi na kayo mainit ng sabaw. Yun na, ano yung dapat dito. Pag pindot mo yung tatlong dash, ang halaga. Lalabas pag pindot mo yung tatlong dash. Look
road ko, no? Pagbulit ko lang, pangit ng ikat. Kaya matay ko ang cellphone. Wala pa akong pang-ayuda kasi yung nakalive ko yung alagad. Hindi makalive yung aking cellphone eh. Hello. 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 Salamat sa patamsak. Pasumpay. Los. Kanina, hinamit ako ng tamsak doon sa sit-up ko na live. Wala. Pero hindi ka nandun mute kasi yun. Jonel sa Gyno Remix. Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix.